Hello everyone! Snowstorm ngayon. Pero ewan ko ba, ba't pumasok pa rin ako? Sana nag-work from home na lang ako. This is what is like. So, ito yung tinatapakan ko ngayon. Yan. So, palakad pa lang ako. Going to the parking lot. And syempre, pagdating doon, magtatanggal pa rin ng yelo. Ay. Buhay Canada. So, medyo malayo-layo rin ang lalakarin ng parking lot. So, ito yung walkway. So, ito po yung aming designated parking lot. So, in short, hindi pa nalinis yung mga walkway. So, mamaya pa. So, here it is. Ang aming parking lot. Siyempre, aray ko. Tama sa mata ko. Ito po. Aray ko, nalubak yata. Medyo malayo. Doon pa ang ating kotse. Ano ba? Ayun pa. So, medyo malayo-layo pa.